Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman silang lumabas sa silid upang doon na sa kanyang kwarto ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Habang tinatalakay nila ang tungkol sa mga banga, doon na pag-alaman ni Ordon ang tungkol sa isang datu na minsang namuno sa mga Indyo. Sa pamamagitan ng kanyang mga lihim na karunungan, gumawa siya ng isang hukbo upang direktang makipaglaban sa mga Kastila. Nagtago ang iilan sa kanyang mga pangkat sa bawat barera ng kapuluan nang sa gayoy magsilbi itong harang sa puwersa ng mga Kastilang nanggaling sa dagat. Ang panahon ng mga Kastila, itinuturing ng ating mga ninuno bilang isang napakasamang panaginip. Marami ang nakipaglaban pero wala sa kanilang nagtagal maliban sa datong ikinulong dito ng Mangindusa. Kasama niya ang 5 sa kanyang mga matataas na kawal, kung saan yon ang nagsilbi niyang depensa at opensa sa lahat ng pagkakataon. Paliwanag ni Lolo Probo habang ikinukwento kay Ordon ang lahat ng kaganapan ng nakaraan na hindi na itala sa kasaysayan. Dagdag pa nito, nakabilang sa puwersa ng datu ang pangkat ni Lapu-Lapu at iba pang magigiting na mandirigma noong panahong yon. Dahil sa pagkakaisa ng kanilang pangkat, nagawa nilang makipaglaban ng harapan sa mga Kastila. Hindi nila alintana ang mga moderno nitong mga kagamitang pandigma sa kadahilan ng bawat isa sa kanila nagtataglay ng isang mahiwagang sandata na kung tawagin ay buyaw. Isa itong uri ng itlog ng mga engkanto na nasa wangis ng bato. Nakaugalian na itong tanganin ng bawat mandirigma noong mga panahong yon upang madaya ang kamatayan sa mga pangyayari na hindi nila inaasahan. Ayon kay Lolo Probo, na kapag meron ka ng buyaw, kaya nitong akuin ang iyong unang pagkamatay kung sakali man. Isang nakakakilabot na sandata para sa mga Kastila. Sa 3 taong pagmamatigas ng hukbo ng datu, walang nagawa ang mga Kastila kundi ang manatili sa laot. May iilan sa mga ito ang tinangkang pumasok sa isla pero nagawang mapalubog ng ating mga ninuno ang kanilang galyon hindi pa man sila nakakadaong. Sa paglipas pa ng mga buwan, dala ng labis na pag-aasam ng datu na magkaroon ng mas malakas pang kapangyarihan, humingi yon ng tulong sa mga manggagayaw na merong kakayahan ng mga sinaunang aswang. Iisa lang ang pakay doon ng datu, at yon ay ang kakayahan ng mga ito na makalipad tuwing gabi. Labis kasi itong naniniwala na kapag napagharian nila ang kalangitan, madali na para sa kanila na maitaboy yon sa bawat lupain ng isla. Akala ng datu, ganun na lamang kadali ang pagkuha sa kapangyarihan ng mga sinaunang aswang, subalit nagkamali siya. Sa paglunok niya ng bertud ng mga ito, ay siya namang mabilis ang pagbago ng kanyang pag-uugali. Lahat ng nakapaligid sa kanya ay hindi na niya nakikilala hanggang sa dumating ang puntong siya na mismo ang lumapa sa kanyang pamilya. Isang gabi lang noon ang lumipas, naghasik ng lagimang datu sa kanilang tribo. Una niyang napaslang sa kanyang mga kamay ay ang kanyang sariling anak at asawa. Habang naghahari ang kadiliman sa kanilang lugar, pinasahan niya ng kanyang kapangyarihan ang lahat ng mga pinagkakatiwalaan niyang tauhan. Animoy, isang gabi lang noon ang dumaan, tuluyang naging demonyo ang pangkat ng mga datu na naroon sa kanilang lugar. Yun din ang naging rason kung bakit mabilisang kumalat ang lahi ng mga aswang sa buong dako ng bansa. Sa paglipas ng ilang linggong namamahala ang mga aswang, nagkaroon ng pagkakampi-kampi sa kanilang tribo. Ang ibang mandirigmang ayaw sumunod sa nais ng datu
ay sumalungat sa mga ito hanggang sa pumutok ang digmaan sa kanilang lugar. Labis na nang hina noon ang kanilang pangkat gawa ng wala nang namumuno sa kanila. Dahil sa pangyayaring yon, tuluyan na silang nasakop ng mga Espanyol. Bagaman laganap na sa buong lupain ang puwersa ng mga dayuhan, patuloy pa ring nakikipaglaban ang mga sumalungat na mga mandirigma sa kanilang datu. Sila-sila nagpapatayan upang mabawi ang dating karangalan ng kanilang tribo. Nang hindi na makayanan ng mga mandirigma ang kapangyarihan ng mga sinaunang aswang, humiling ito ng basbas sa isa sa 4 na mga bathala. Isinakripisyo nila ang iilang buhay ng kanilang mga mahal sa buhay upang mapakinggan lamang ang kanilang alay. Nang marinig ni Mangindusa ang pagtawag ng mga ito, agad naman siyang bumaba sa mundo ng mga tao bilang isang matandang nagtataglay ng malalim na karunungan. Magmula pa noong panahon ng Espanyol, Juan na talaga ang pangalan niya. Sa 2 araw nilang pakikipaglaban, tinalo nila ang pangkat ng datu na naghahasik ng lagim sa kanilang lugar. Ikinulong ito ni Lolo Juan sa banga na siya namang binabantayan nila Ordon ngayong pangkasalukuyan. Ayon kay Lolo Probo, hindi maaaring mapakawala ng mga nilalang na yon sa kadahilanang muli itong magdudulot ng salot sa buong kapuluan. Mas mainam na manatiling ligtas ang mga banga upang hindi na maranasan ng mga taong nabubuhay sa pangkasalukuyan ang hagupit ng datu. Yang sungay na hawak mo, iho, ang 2 sa 5 sungay ng datu. Isa yan sa mga tropeyo ng Mangindusa na kanyang iniingatan sa napakahabang panahon. Pakiingatan mong ibahagi ang kwentong ito. Huwag kang magbabahagi sa mga taong ayaw mong makinig. Iwasan mong magbigay ng aral sa mga taong sa tingin mong wala namang matututunan. Sinasabi ko sa iyo, Ordon, maraming uusig sa karunungang iyong tinatangan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman kung bakit walang laman ng librong minsan niyang binuklat. Ayon sa matanda, wala siyang makikitang kahit isang kataga sa libro, gawa ng hindi siya karapat-dapat na magbasa nito. Hindi rin nagtataglay ng malalalim na karunungan si Ordon, kung kaya't napaka-imposible para sa kanya na pumaloob sa domi ng Mangindusa. Maaari niyang ikamatay ang pagbasa ng kahit isang kataga sa librong yon, gawa ng naglalaman ito ng mga karunungang hindi kayang pangalagaan ng isang ordinaryong tao. Matapos itong mailahad ni Lolo Probo, agad naman itong kinuha sa ilalim ng higaan ni Ordon ang libro. Ibinalik ito ng matanda sa loob ng silid kung saan naroon ang tagapagbantay ng mga banga. Makalipas pa ang ilang oras, nagwakas na nga ang kanilang pag-uusap. Pagsilay ni Ordon na medyo mainit na sa labas ng kanilang bahay, dali-dali naman siyang tumungo sa taniman ng mga abaka upang tingnan kung maaari na ba yung anihin sa susunod na buwan. Kasama niya noon si Lolo Probo nang sa gayoy makapaglibot na din ito sa lupain ni Lolo Juan kahit papaano. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang paglingalinga ng matanda sa buong paligid. Animoy pinag-aaralan nito ang buong lugar upang maging handa sa nalalapit na pagsalakay ng mga demonyong nakatakas sa banga. Sa pagdating nila sa taniman ng abaka, bumungad sa kanila ang iilang mga manggagawa na nagtatabas ng mga damo at sanga. Pagsilay sa kanila ng mga ito, agad naman yung lumapit habang inilalahad ang kasalukuyang sitwasyon ng taniman. "Ka, Ordon!
Kailangan ho nating bantayan ang lugar na ito. Kanina ho, meron kami nakitang 4 na puno ng abaka na kakaputol pa lang. Duda ko, may mga magnanakaw dito na galing pa sa iba yung baryo eh. Ano ho ang gagawin natin? Sangguni ng isa sa kanilang trabahador paglapit nito. Ganun ba? Naku, masamang balita nga yan. Sige, hayaan mo. Uumpisahan na namin ang paglilibot dito. Sagot naman niya sa sinabi ng trabahador. Matapos ang kanilang pag-uusap, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Pagdating nila sa hangganan ng lupa ni Lolo Juan, tumambad sa kanila ang 5 kataong nakatingin sa kanilang kinaroroonan. Nakangisi ang mga ito na para bang meron yung binabalak sa kanilang lugar. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Ordon, agad namang lumapit sa kanya si Lolo Probo upang ilahad kung anong uri ng mga nilalang ang kanilang nakikita. Ayon sa matanda, hindi ordinaryong tao ang mga panauhing yon, bagkus isa yung pangkat ng mga aswang. Maaaring naimpluwensyahan ng mga ito ng mga nakatakas na kawal ng datu sa loob ng banga. Hindi naman yun masisisi ng matanda sa kadahilan ng mas malakas ng dihamak ang mga nilalang na nakakulong sa tahanan ng mangintusa. Ilang minuto pa ang lumipas, nagyaya na si Lolo Probo na bumalik na sa kanilang tahanan. Mas mainam na makabalik na sila roon bago sumapit ang gabi upang kanilang mapaghandaan ang pagbisita ng mga nilalang. Inaasahan na nila noong puputaktihin sila ng mga aswang dahil ramdam nila ang paggalaw ng mga kawal ng datu. Kinagabihan, matapos ang kanilang hapunan, napakarami na nilang naririnig na mga ingay sa buong paligid. May mga pagsipol, pag-atungal, angil, alulong at pananakbo sa harapan ng kanilang tahanan. Nakakarinig din sila noon ng mga pagsisigawan sa palayan na para bang meron doong mga naglalaro. Sa pagpatak ng tulugan, nananatili namang nagmamasid sila Ordon sa buong paligid. Ang estatwang tagapagbantay ng banga ay lumabas na sa silid upang magbigay puwersa sa kanilang dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman sila noong natigilan nang makarinig sila ng mga pagbabato ng putik sa dingding ng bahay. Dahil sa ginagawa ng mga nilalang, labis-labis naman ang galit ni Lolo Probo, gawa ng hindi nito inaasahan na babastusin ng mga aswang ang tahanan ng isang bathala. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, dali-dali naman yung lumabas kasama ang estatwa. Si Ordo naman noon nananatiling nasa loob ng bahay at nagmamasid sa mga susunod na pangyayari. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng napakalakas na pagkalabog sa dingding na naroon sa entradang pinto. Kasabay ng kalabog na yon ay siya namang pagrinig niya sa sigaw ng isang nilalang na animoy labis-labis ang sakit na nararamdaman. Hindi din naman nagtagal ang sigaw na yon, gawa ng mabilisan itong sinunggaba ng isang napakalaking gagamba na namamahay sa ilalim ng kanilang bakuran. Sa muling pagsilay niya sa labas ng tahanan, doon bumungad sa kanya ang 2 nilalang na nakasuot ng mahahabang balabal. Sa likod ng mga ito ay ang mga alaga nilang aso na merong 8 matatalas na pangil. Habang pinakikiramdaman ni Lolo Probo ang galaw ng mga ito, bigla naman siyang napaatras nang masipat niya ang mabilisang pagsunggab ng mga aso nitong alaga. Halos segundo lang noon ang pagitan nang maisalag niya sa kanyang pagmumuka ang kanyang tungkod. Dahil sa ginawa noon ng matanda,
kung kaya't bigo itong mabigyan ng pinsala ng 2 kawal ng datu. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumugod ang mga ito na para bang napakataas ng kanilang kumpiyansa na madadarag nila sa lupa ang matanda. Akala nila isang ordinaryong ermitanyo lamang si Lolo Probo, pero nagkamali sila. Pagsilay nila sa tungkod nito na nag-anyong ahas, agad naman silang napaatras dahil sa labis na pagkagulat. Nang akmang tatawagin na nila noon ang kanilang 2 asong alaga, bigla namang natigilan ang mga ito nang masipat nilang nagawa ng mapuluputan ng kulay berdeng ahas ni Lolo Probo ang mga nilalang. Pilit mang nagpupumiglas noon ang mga asong yun, pero wala silang lakas upang mapangibabawan ang isang matalinhagang ahas. Alam niyo ba kung bakit napakahirap sa mga Kastila na masakop ang lahat ng ating kapuluan noong mga panahon ninyo? Hindi dahil sa inyong katapangan, bagkus ito ay dahil sa bisa at lakas ng inyong mga dasal. Sadyang nakakapanghinayang na ang ganoong tradisyon ay naibaon na sa limot. Wika ni Lolo Probo. Ayaw niya kasi noong kaharapin ng mga ito, lalo pat ang bawat kawal ng datu sumisimbolo sa nakabaong tradisyon ng mga Pilipino. Bagaman nasa panig na yon ng mga dyablo, may mga mabuti pa rin yung nagawa noong kapanahunan ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng paghigpit ng katawan ng ahas sa mga aso, kitang-kita naman ni Lolo Probo ang matinding pagkabahala ng mga kawal na naroon sa kanyang harapan. Inaasahan na niyang panghihinaan ng loob ang mga ito, gawa ng nagmumula sa mga asong yon ang kanilang lakas. Kapag nagapi ng matanda ang 2 aso, wala nang kakayahan ng mga kawal na makipagtagisan pa sa kanya sa pamamagitan ng mga usal. Madali niya ding maipapako ang katawan ng mga ito, gawa ng wala na yung bakod at puder sa kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nanlaki ang mata ni Lolo Probo nang mag-umpisa ng magsalita ang 2 kawal. Umiiyak itong nakatitig sa kanila na para bang meron yung kahilingang nais ilahad. Dahil sa ganoong kaganapan, bahagyang pinahinto na muna ng matanda ang pagpatay nito sa 2 aso. Animoy nagbabakasakali din noon si Lolo Probo na makakuha ng impormasyon sa kanyang ninuno. Kailangan naming gawin ito. Kailangan naming mapalaya ang datu anuman ang mangyari. Ipagpapatuloy namin ang pagsunod sa kanya hanggang kamatayan. Wika ng isa sa mga kawal. Nang marinig ito ni Lolo Probo, bigla naman yung napangisi dahil sa sobrang kagalakan. Hindi niya inaasahan noon na may kakayahan pa ang mga itong makipag-usap sa kanila sa pamamagitan ng kanilang sinaunang diyalekto. Para sa matanda, isa yung karangalan, lalo pat bahagi din siya ng kasaysayan ng ating mga ninuno. Ilang minuto pa ang lumipas, muling sumugod sa kanya ang 2 kawal na siya namang mabilisang binato ng sibat ng tagapagbantay. Pagbagsak ng mga ito sa lupa, agad naman nilang inilatag ang 2 banga na magsisilbing bagong kulungan ng mga ito. Habang inuusalan yon ni Lolo Probo, bigla namang sumugod ang 5 aswang na nagmamasid sa kanilang paglalaban. Ginawa nila ito sa paniniwalang hindi makakapagbitaw ng mga usal ang matanda sa ganoong estado. Labis kasing naniniwala ang mga aswang na hindi kayang bawiin ng isang may alam sa ritual ang kanyang mga nasimulang usal. Subalit, bago pa man yun tuluyang makalapit, bigla naman yung bumagsak sa lupa dahil sa mga espiritual na sibat na tumarak sa kanilang mga katawan. Huwag niyo kong istorbohin kapag meron akong ginagawa.
Wika ni Lolo Probo pagsilay niya sa mga walang buhay nitong katawan. Matapos yan, agad naman niyang ibinaling ang kanyang atensyon sa pag-uusal ng selyo ng mga banga. Nang maisakatuparan na niya ang kulungan ng mga kawal, agad naman niya yung dinala patungo sa loob ng silid. Itinago niya ito at inilagay sa pinakaligtas na lugar upang hindi na yon makawala pa. Sa pagbalik ng matanda sa kinaroroonan ni Ordon, agad naman itong inilahad na ang paring praile na lamang ang kanilang kailangang dakpin. Lolo Probo, malakas din ba yung paring praile? Nababahalang tanong ni Ordon sa matanda. Hindi ako sigurado, Ordon. Ang paring yon, hindi kabilang sa ating mga ninuno. Isa siya sa mga taong may dugo ng Kastila na nagpahirap sa mga Indio. Bilang ganti at parusa ng bathala, isinabay niya ito sa mga taksil na kung saan magdudusa yon sa loob ng napakahabang panahon. Sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang inabutan ni Lolo Probo si Ordon ng isang batong kulay puti. Iho, kunin mo ito. Kabilang ito sa mga buyaw na minsang tinangan ng ating mga ninuno. Alam kong wala kang atraso sa kapwa mo tao, pero malay mo, balang araw ay kakailanganin mo ito. Wika ni Lolo Probo. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang bato. Ibinalot niya yon sa telang puti at nilagyan ng tali para gawin niyang isang habak. Magmula noong ibinigay ito sa kanya ng matanda, hindi niya na yon hinubad pa sa kanyang bewang hanggang siya ay nagkaedad. Pakiramdam kasi noon ni Ordon, hindi siya ligtas kapag wala sa kanyang katawan ng buyaw. Makalipas ang 2 araw, naging maayos naman ang lahat. Napakaabala noon ng matanda, gawa ng maigi niyang pinagmamanmana ng kinaroroonan ng praile. Naniniwala siyang nakasapi yun sa isa sa mga kababaryo ni Ordon, gawa ng nasa espiritual na kalagayan ang wangis nito. Dahil sa marami din siya noong ginagawa sa taniman ng abaka, kung kaya't madalang na lamang siyang makasama sa matanda patungong baryo. Wala naman siya noong magagawa sa kadahilanang kailangan din ng kanyang mga magulang ang kanyang tulong. Isang linggo pa noon ang lumipas, doon na nga tuluyang natunto ni Lolo Probo ang kinaroroonan ng pare. Pumaloob yon sa isa sa mga trabahador ni Ordon upang mas madali itong makalapit sa kinaroroonan ng mga banga. Bagaman alam na ng kanyang pamilya ang tungkol sa bagay na yon, minabuti pa rin nilang pakisamahan ng trabahador nang sa gayoy hindi sila nito pagdudahan. Isang hapon, habang nagbubungkal sila ng lupa sa taniman ng abaka, dumating si Lolo Probo na merong daladalang banga. Pagbagsak ng bangang yon sa harapan ng trabahador, bigla naman yung tumigil sa pagbubungkal na para bang alam na nito ang gagawin ng matanda. Oh, bakit ka tumigil? May problema ba? Tanong ni Lolo Probo sa trabahador. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla naman yung ngumisi habang dahan-dahang tumatayo. Sa puntong yon, agad naman pinalayo ni Ordon ang kanyang pamilya doon upang hindi na ito madamay ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang biglang magsuka ng napakalapot na likido ang trabahador. Dahan-dahan na ding namumula ang mga mata nito, indikasyon na pinamamahayan yon ng isang masamang espiritu. Bagaman ganun na ang nasisipat nila Ordon,
Pinili nilang manatili sa kanilang kinaroroonan upang pagmasda ng mga susunod na pangyayari. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat ang trabahador na humawak sa lupa na para bang susunggaban nito ang matanda. Si Lolo Probo naman noon, nananatiling nakatayo habang paulit-ulit na nagbibigkas ng mga buhay na salita. Pagsilay niya sa lalaking papasunggab na sa kanyang kinaroroonan, buong lakas naman niya yung hinataw ng kanyang tungkod. Patuloy niya yung ginagawa habang pilit binubuhay ang ritual na magkukulong sa kaluluwa nito sa loob ng banga. Akala mo hahayaan kitang gawin ang gusto mo? Papatayin kita bago mo pa matapos ang ritual na yan, tanda! Wika ng trabahador kay Lolo Probo. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong itinulak papalayo ang matanda at kasabay nito ang buong lakas nitong pagpasa ng araro upang ibato dito. Nang masipatyo ni Ordon, dali-dali naman niyang kinuha ang hawak na talibong ng kanyang ama para pigilan ang nais ng nilalang. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi niya na yun nagawang mapigilan dahil nagawa na nitong maibato ang araro bago pa man niya yun tuluyang malapitan. Pagsilay nila sa ararong lumilipad patungo sa kinaroroonan ng matanda, wala na silang ibang naisip na gawin kundi takpan ng kanilang mga mata. Pagkarinig nila sa pagbagsak ng araro, bigla naman silang napatingin sa kinaroroonan ni Lolo Probo upang tingnan ang kalagayan nito. Okay. Paano ba? Nakakalungkot lang, no, kasi sobrang iksi ng series na to. Inaasahan ko na mahabang mahaba to kasi nabanggit na nga si Mangindusa. Alam naman nating lahat, panahon pa ni Kopong-Kopong to. Nilapu-lapu, tapos kung sino pa sa mga ninuno natin. Yun nga, ang kaso lang, finale na yung sunod. Kaya maiksi lang talaga siya, 5 episodes lang. Sobrang bilis lang eh. Wala naman tayong magagawa para dugtungan yung kwento kasi ito na yung buong buod. Kaya pahintay na lang ako ng finale, mamaya rin yun. Salamat.